Tila programa tayo iti kada iti first quarter tayo so dahito nagsarita mi kini Apo Gobernador together with dahito enro tayo ni Sir Joji in coordination with our enro dahito palit sa basura program. So actually at talong ili talong ka barangay iti probinsya tayo ng Ilocos Norte nga naka actually dagiti barangay pilot barangays pa lang iti 2025 ng tatan plano tayo itiligan ng mga barangay nga amin nga 21 municipalities and 2 cities dapat na at iti pilot barangays per munisipyo. So we are planning to establish this palit sa basura program kada ito'y April makaisubiter ton apo dagitay biga tayo kadagitay annual dues da kadito ay bungan ng pagkapuan na dito sa tayo para kadito ng programa tamo tayo mat independent at biga tayo sulat pagkakapuan ito pundo tayo kadito nga mausap para kadito ng programa kadito palit sa basura program here dito EDC ay renewable energy dito EDC iti nag-launch kam di pasukin adalang mo tatintigda ang isang kapasite tulong but amin nga pundo nga musar para kada ito nga programa is all from the Liga through the Liga Juice nga baybayatan apo iti per munisipyo.